about sa piston slap. Yung ingay na narigat sa makina na piston slap. Yan. Meron akong nabuksan dito na Toyota Yaris. So overheat siya pero meron siyang ingay sa piston. Ito yung cause ng ingay niya sa piston. Pakita ko sa inyo sa video kung ano yung ingay ng piston slap kaysa ron sa ingay ng connecting rod bearing. Project na naman tayo ito. Wow, ingay. Grabe yung lagitok niya. Kasi lagitok ng makina, eh. So, ito, damage ng kanyang piston niya, no? Yan. Yung piston to, film coated dito. Para maitim na yan. So, para makita natin na yan, gastado na. So, ingay nito ay maluwag na. Maluwag na yun dyan, no? Yun, no? So, meron siyang piston slap. Piston slap ang tawag yan. Maluwag na yung kanyang bore. Yan. Dito. So, kailangan na itong pa-relining. Lalagyan ng sleeve dyan. Liner. Para balik siya sa standard. Kasi yung piston niya talaga. Damage na yung piston niya. No? Ang under nito, pag nasa idling, may marinig kayong lagapak. Tak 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 tak. Hindi siya tak tak, pero yung main connecting rod bearing okay siya. Ang connecting rod bearing pag hinirit mo at maingay, yun connecting rod bearing. Pero once na naka-minor, naka-idling at may marinig kang ingay o lagapak, yan ang tinatawag na piston slap. So itong makinang to ng Toyota, due for overhauling na siya. Kasi yan, ayan o, maluwag na yung kanyang maluwag na sa bore. So meron siyang tinatawag na piston slap. So 4 na piston ang ating papapalitan. Yan. Saka yung cylinder head pa-replace, valve setting, relining, then ito i-resurface din, i-resurface din to, engine block. So yan yun. Yan ang tinatawag na piston slap. Ingay sa piston. Okay. Piston slap, pag naka-idling yung makina, narinig mo yung lagapak sa makina. While ang sa connecting rod bearing, naka-minor yan, at saka high RPM mo, narinig mo yung kanyang ingay. So yun ang ingay ng connecting rod bearing. Itataas mo RPM at saka kahit mababa RPM, rinig mo yung ingay. Yung piston slap, marinig mo yan pagka nasa low RPM lang. Ngayon pag ni-revolution mo yan, mahina, wala kang paano marinig. So pag ni-revolution ng makina at maingay, yun ang tinatawag na connecting rod bearing o kaya yung piston pin, tunog. Pero pag naka-idling siya at merong tayo narinig na ingay, tapos pag in-RPM natin na high RPM, wala, yun ang tinatawag na piston slap.